Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sa tiga kan pemanay mga dato mga baiyo, di ko skalo dinapituan. Ta ay na muna kipituwa kan narkano na sukaken ganyo ko saryata kana punggulalan sa iri nagaguna pananadem. Manadi akan makurok na budi akan madiyang kasakit pagulaw lalakan ako sulog po diubangan sa nyo na makanggi kano ama. Kakanabayan nyo puno sa mga ulama so kumuswan lang talay da kalambisa tila na pawin yan. Magbuwag kabgar ka sa mga rin-narinaw na andeng sukalalay may nyorong kuingaran yan sa yung daranaw. Ada sa lakawarwar ke potri munoray bisin di galawan. Amon tiya si timin talaka kasya baluyaraga sa tabulo na intana sa bakayawan. Sa inyatakan siya din na susaryatakan sa wasalam. Wow naway dumapita inaniniluan. Oh my biyay sa panugod na bantog napamuray kamuan. Oh my nga sa madaya tindiyariw namin pagdilisong malam. Saya abana sa mania isa pempatau diren. Biaya na saudaya wana bentog kakakilin jemeng. Anak laila sakada panapa guda studia sakapek bibinen tay. Laila dia ibu na urai kau dia mengulem. Sauragi sa goda pa ito tananim biyay.
Rabbi ya Rasulallah wa tariyimuna urahi yubni maghbal wa wala hidak na de hinu di kunya na mai to ala satu na de harim berakarat di pudina kan dai di de ayat na di na ya wa upeng de puao dia ini ayara kana me ya de na ni ngai ma tai tai ai da pa ma di sali mu na su pangaling do pai na mai kana ka pa na pa ka pu ni corona kasama na para sama dina kapara ina makabi saharai na iniri dia kuno uradini doang kurason peyudi na kutu ina kapapara mataan kaya dia irana mumbe wa muti ya mai wala to sila de agila hinga populay luwing ay no sampura na yama ilay ni gulalan niyan kaya edi magune magini suwabu utuhin ini de ay na be ko wala may kagilang Buniya na pano bude apito ay yan ay akali mastadune inatama ko na maiyan tapi itu surang na hunaya uso mulay yan na sumano kumala de na buruna yan Suawolog na tama na sa magindel na huwari bengataguluan Sampuray na sarang na wapatapi agilan Ayay aki sarati no hunati kunigigigigig Ayay na sumaru bunga magandi na mibisaan na hiding Pinapiyakal pinaya na po mga panuruginan Tayo tangungan na sa era na una gusto ay idiling Wow sa mubaya sa takadira ko patamumbusan Rainaw na tamak mo patayin idati asusulin Bayang asa ino na sumadumbugiling sa wir na bakayaw na diadama kakanistuling aray diat na kuwawi barata sa senang na buwirisan lungan saya mairiri na iye susinarwa utan sana gari ya balo ya bisa paggen awangan nawadi baswa kaudas dia iki sulutan sabelue lembah apa kabengas ngai ngapain nabiyen pangade apa nak wawi ngai dekat dia wawuro ben mau patah dia dia oh sabu ye sai tain ayat besar kata berlui ai kasu besar di sulembak kabasa gana tanpa ina ubami pagi dia elang aso dua tanda loka sabakan ai dia
tabelo kata tanah kamatan to hukum maribunga suwa doa takana sa inara kata pantar sakarire ay nabakudin pakarang po manay sa kapagudiasan kapolowa bulwa mga ayunan deto daralay tamuamungay na naubumipagin inay nga na mawaka sa mamabu sa ributo mulay ako ay namuwa nami ay sinabunga inatarit ay bubulu kapapay nabiya inapito ay may arwaw masara kata belo iya lalami inasay kaya di ay risolotan sa belo iya inadimi paginuna palaway na nadi ato usala di pantang may kaya kita sa pulo aguli mahiyat yung awudin kaya mahalalamin na nasa kadihiro maribing asulutan lay di pantawaragi at naubali paligid lupa takalok sabakan iimang suwaw beragya dapanali inalima sirakalokas asalian sa muna inakapagna ngidi ya to watande so talaway akin dosa ay abaw sabakan kalangan sa kadet dadas waulutan oto usakalan inaming nuaw nakapaper nabiya inang kaya pagtay ay dapi pentara naman isara katabelo tamako patay dapi bubuang ina sa sumidang ilagabay na nakakataan at kaiyamay tayo tuwaw sang kaya limay na hidapi pulawan ng manis kaya riti ay bumimbis sa inabusuay iluwang ay dapi subuda naman isara kay at nagamin ay sa pulaw tarahingan ay salian sa muna inaubami pagiging nailayan ang kaya patayin ada ko sabangay inagibing away ay nasokya tatuan niya ay nakusuka kay sumalina magali na para nagusok kay ka ira no siyo pulo buwas tiya hubo sa banay inagyamin pinay sa na siyo pulo buwas tiya hubo sidik ba na belo baku din na pakarang ko masawa di berapugwa di alasan na sa arakay tamin bisa ikaw ba may pagiging nailang sumuha ni si palamayor sa dera na tabelo kaya rere hinayagi hinahaji si iti ihay ay pag-amurya tao pala huwag mamili panay tarang taon na kaya bisa iayim ay buang nadika na kalawan ay nakabarato kalakan nuron lamawa ay bersani ay nagusubah ay isan ay orasi dato mo sa tapa amuri ay tagawon
ผัวอูเบื่อเลงเสียอยู่นาสกิยาตันตัวนี้นายโนสีเดือตัวโอ้มาเลยไอ้กายสัมมามบุกมาระตาดิดิงดีนังกุรวนไปเมเลดิสมาก็เอาปากีในนามาอินสวงโอ้ยอาตุเอาอามาลีวันนาดีลัลลายกามาลังเอเสียนNadi mi paglanuna bantugan na marayeg ay papuay na damate ay sabagani delituang wasalali ay mamuriya tao ang laro unay sa mamukay ay lakadi diyan di nga puro na sa tikuron na pagintang papuay na namatay na suluray abulakon o siya'y door sa karirin na yagi na siya'y mo ay amagin raso na nagwaso ka pangangano uno munisipal lamang yun ay ako to at tanda inakapapagin na ilay pala kung silo uralay de kiyang tiyan ay ray na si aki malumuw duwa utay sa mambu kamaret kay di nga puro nila masasampure nagag wow kung wow ni si pala kung silo sa kariri na iyan Kay pangay ang ni ay mudula buo to ya so pamili ay sa isa pa na ko say la sa dirala tablo isa ko wala niya kay na kapag na ilay sa pena pun silo urame kuwa udupem tagar na yasin kuwa tabua kapatara tatana pumakine ay pakata kampua may na koe sa pena kun o si ay dor sa karirin na yagi na sida tuwa uju may ay nga puwang makaong ngay sa mambu kamaret kay di nga kurong na gusto kay gunora bula kung silo urain udira ato bumuang o alas di ay na ayay lamay dia sukiyatan tunian pamili ay kalandi ay nay pakatang kande pagalaman na ko isa pala kung silo sa kariri na ay naladi ay yung kampuang ay sa mabukang marat kadidiyang di nga puro na bako diya inaputin ako masulang awana kung silo rasaya kuwa mo pumandi ay bawa di ay nadadi akiyak ay ray na subarangay sirman amay kuwa dapat taray na siya duli amali kapay mili di so mangko pay sama ambu kay
sempurna buat Banto gano kagawa iday no siya isa Ede ayamin ay sa mambu kamar Iga kagidin tunding ay Ako aworoan na dimi Pagladuna uwi sa panakagawad Yaya ka madua kasay na naguso kay Ay na uwaonora bula kagawa Idamay kuwa udupe Kaya di nga kuro na nagusto kaya pangay Ang wala buhan to buwa si sita ina muli si palari Rai samang buka mara kadindi nga kuron Yay kuron na ganta nga sukiatan tuwang Yay na muslim na haji ule na gusto ka kay Yay ray na ladi bay alabi ay asibay nurun nisa Muraya at tamarang ita pamili panun Ulay sa maambuka Maaray na murya pa Uway ilay ay sa kuwahulang Iyayak ay na masasampur na Buwaw sa batog na marayid Kaya ito sa tanangan ay sa mambukay Maaray ka kanilindi nga puro na di amin marayid Alakaw ba pa na pumakinig sa masarwa ko ni Mantok Gusto ka kakaira inisindiya iniran Wawawa mahirap ay emiliya sa lako Panagusto kay Ay na ba ang togi na maraya Layadukun tarakatot Ay no so kan di lagi jimbu isa Laga ko pinakapapena na mata inabantu na may Ay inusti karudi ngay pedidawiran non Kabasaran ikahira muriya tagawong Patatakang paman ako'y sa panagakon O siya ilo aura alik ang manali ay sa mga kamarag Kadirian di nga puro nakakagiluluan O tayo ka na sa kikuro na pagantay nga sa kaniyaming Panalay amangetang Ako bao di ay nabuantog ay namaray Higa kapapulan ang ilay Ay gapakatan o kagawa Ida Maria Kurisapina Ay sa mambu kamaray Gajisik niray Ay jamayina alay na gusto ka pangay Ay
pua bulastion ay sama mo kamara ida kadidin ay aku awar na me kuda patara ina dato ay amadin ay sana na mabuno na kumanijir sa sukiyatan tunyan madalam mo kali isa-isa mambukay kajidinding puro na kami kuwa udip ay nagiyan na naman na sudah tuwa huwa maliwan na gilalag alima abudulag niya pamili sumuman yayin na mararang kumasirano hunawadi buwan sana sa kapapantag na yan kakagiyesa imanto ay ini kali mo uday ni kaya tampuang o ay di na nasa babasa akatawiro na kaya pusiya ilibang ay tayo ko ano na narawata inasukiya punidin ay corona pagata ngati kurwa una mangay lagi ala to una perasaan ni berasare yo anu ni nangre lawang ay nati ay kurwa na pagata no panalam matang kuden apa pagana biya isala dia siya may Amira Muria Tagawan Orang nagwa so isa siya may nakuha nun nangray ang sa kariri na yadiya sana pambelian di ngayo ini siguro tiya disitiri pamilya abdula ginagusok iya ay nalado siya itaritari ay sa karina yan amay kuwa dapat tara inasisiti ay kangiling ay amoria tao ale yalingayo ini so awore ako ano na narawata inase may kuwa udip na siya siya inasro dia nga pamilya budulan di ngayo ini sura uti siya nurwa ule ini Orang lain na isa mambu kamara gagia kontaru lagenan kuanu na narawata iname kuwa udip talar haji si pinura asti ya payemili yang buang nadi ngayo wini suara utanai di agli ya beras ya era moria tau i mai menai pang
takam puaman paena lai makuna lai gesaka busai ranguan oh biai raya bai marie mamuria kau arai ay naswakia tatuani ay nagusuka panganganon Wanto buaw si biay na may buaw yupe Kaara nasibay sarami na amori ay tagawang ay samam buka mare ida kanidin ngay Ame kuau dapat tuar ina sidak tua usiye dua muria kau mak tua unagu suka apa ngai dua unapa kata ini wangsi biai nai no suau ditor ame kuau dapat tuar ina siba iye si bayi jiani sa ai sama kaya mangar ai ga kadiding dina puru una jiani ai sabar kusoka pangano una pangatai ni wanne si ai ka sa kaya re inaya di sa pangatai ni wae Taino siya ida to mai ida muria kau mai Berani dengan aku soka panganan una pabentuk giwan nangain aya berai sadema ai sama mumbu kai Ada muria tau ismae ilalingai wa ini Desia imakuoi semai nenai pagatakam puaman pagatai ni tua siro usakariri nai lagi ai nak isi bayi yalan analisa ai sama kai ai ga kadidin dina purwa una muria tawarime ai baluana ina kapapua na ilay Ramaya soka na mula mo nira na kaysa kaya buwang O diya sa na baka niya yaji sa haliyay kaysa mabukang marad Kadidindi nga puro unay soki ay tantuan O niya yan nalayan tangan ino siya iti pagin Urati ay mao panadamatang kude inabanggali haji Pagay sinabusukal pangangano niya disinti na hide Mamalaki ay datori ka sana mararang pumatay Awar na ino parisis ay na walang way ako Rakiain sa kapapantag na sa tikurun na pagintang Ay ako ko pamanduni ay nakapapagay na ulit Rangayat ay sa bento buyo ay mga sa kariri na ulit Nasuwa o mauni nga siya may na isawa mo na idim Yaya na dichir sa mawi Yaya ginagusok iya panganuan Rantog na maraya Yuwa ni iti ay damuan Osalan ay masok iya Tantuan iya inay no suwa uli idim sa inaral kataluso na kay sa unanidiyan Rantog na maraye
kapap na ilalim ay ko suwa pare di para di senor atas saya nakalitay Lawa suwa nakakaliya pemakin hingga bentuk na may Raya gulang awang nilalang sa diralat ulakan sa sampurna buo sa pakatay na bulan nama belum nasa papangge na dini pangdim Wawana sa pakatay na sebelis na ipakatakang pulaman Soalno ibangis inagusok kay pangay bisa kaya inagusok iya pay na so ilo ko sa nuarati ay na mararang kumasiran nun ay ngawa pa maginag sa ilo ako o sa suara na ko so iya pangano una kapapula na ilay Angati ay ko lang awal mo ni turing sa bagana pangasinan mabalo na sa parilay ka namin pinilisa yatay ay nagiyami pagano na sa nga diriyang buwan ay aw na mararang kumasiran wow na lang wapula makinag may sarwa kuni man to sa bakuni hinapulang Raya ko gusto lang wa namin buro kung ano ni nagray Wagat na sa uwana da kumasa irada kula kahit pindin mga ingarani yo na parok wa upunin Eyo awaron so di kaniginawa kasusuwa utunin Talway di ang paawigian na budigaring bin Yaya nakasopaman suplagi lang talalagi bibiligan Pagpanganalan iya inawang tunay buwang Malasay pagandang galay tagalay kasakan sanring Ay kaya nakagiyamin diyawaw na wala matauron Mga bimbilang ataw na mayandi Diyaira na kopya di mo din sa tao na ubasya mo unayin Oray na pumakal sa gledeng kuwaw sa mamakapiramida Ay lagu mga unor kakagiyamida Dagabang si Prinsesa Norle na natamay na sa iyakiyan Ayaw isa ko ang panamang ko na ipapahilang tuwang Okay, ayran sa daroming bangalan lag sa sarugari buwang O ayat wow sa panatasorang kay manis sa sao Unurang puno malino